AnyCreator. Wala akong sinabi kung saan siya nabibili. But anyway, so we have that. We have this. We have that. We have everything, Joe. Except for TV. Wala kami yung TV. The terrace. Na may view. Private home. Sunrise na ba? Saan? Yung gano'n na babe. South Bay. Gusto ko maging one with nature. Yung mga galis-gis ko, kinukuha na ako nung sirena. Mabalik na yung pa ako, babe. Yung puntot ko. Wait mo ako. Oh my God, may bat. Done. Sorry. Yay! Sa'yo naman to ha. Tawin mo yan. Abnormal ka, Edgy! Tawin mo. Edgy! Patay mo. Hakyo ka. Minumura mo ko.